Para naman sa ating good news, mga obra ng mga lokal na mananahi sa Puzurubio tampok sa Fashion for a Cause. Para sa detalye, narito si Idol Maya. Mula sa tradisyonal na barot saya at barong Tagalog hanggang sa modern Filipiniana at terno, inirampa ng mga nagsilbing modelo ang mga kasuotan na gawa ng mga mananahi sa bayan ng Puzurubio para sa isang fashion and dinner for a cause. Bilang bahagi ng 156th founding anniversary at town fiesta ng bayan ng Puzurubio, nagkaroon ng programang Fashion and Flavor for Hope, Dine for a Cause, kung saan ipinakita ang galing ng mga lokal na mananahi sa bayan pagdating sa paggawa ng mga formal na kasuotan. Ang programa ay naisakatuparan sa adhikaing maisulong ang pagkamalikhain ng mga mamamayan sa bayan. Ganon din ang paglilinang pa sa talentong ito at pagpapaunlad ng industriya ng pagtatahi. Samantala, ngayong araw naman, pagpatak ng alas 6 ng umaga, ay mag-uumpisa na ang community parade sa bayan ng Puzurubio bilang bahagi pa rin ng kanilang town fiesta. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.